Oh. Ito yung mga bilabid ni ano, mga bilabid ni Ganda. Mga ni Ganda, mga tauhan ni Ganda. Oh my god. Yes guys, kapunta na po kami sa ABD area. We're going to an adventure. Nora's house. Say hi ka. Say hi. Oh, Shin. Wave, wave. Uy! Okay, everyone. Ang hayag-hayag naman daw ng mukha natin dyan. Yung natatakot ako yung hindi na yung Dili. First time naman ako na yun?